Dad, what's this place called? Tae Bahay. Tae Bahay daw. Tae Bahay. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako po si Dwayne Woolley at ito po ang diwata kong asawa na si... Shanta. Ayan! Lagay mo yung channel ko dito. Ayan, sige. Yan ang YouTube channel ni Shanta. Subscribe po kayo. As you all know, my parents are here dito sa Pilipinas. Marami kaming ginawa ng mga kalokohan. Una sa lahat, sinundo namin sila sa airport. Hey! You made it! Hey, Dad! Yun nga. Tapos dahil nandito si Papa, gusto siyang magpaturo ng Tagalog, di ba? So nagtanong siya sa amin, how do you say where is the toilet? So sabi namin, saan ang CR? Then he asked, how do you say where is the third house? So dahil doon, nagprank si Papa sa mga Pilipino. Nagtanong siya sa kanila kung saan ang Tae Bahay. Panoorin natin. Nandito na kami sa Mega Mall. Yeah, Mega Mall. Yeah, Mega Mall. Looking for the Tae Bahay. Sure, what's that? Restaurant? Yeah. Order, sir. Counter 6. It's your restaurant. That's our restaurant. Tae Bahay. Tae Bahay. Tae Bahay. Tae Bahay? CR now. I am? Excuse me. Tae Bahay. Tae Bahay. Tae Bahay? CR po. CR. Where is the Tae Bahay? Tae Bahay. CR. Yeah. CR. And then we gave them a tour of our condo. Ba't nag-English ako, ikaw Tagalog? Baliktad tayo. Hello! Nandito kami ngayon sa pool area namin. Hello, everybody. Welcome. Hindi ako marunong lumangoy, pero okay lang dito kasi hanggang dito lang. Ayan, nakatayo ka. Nakatayo ka sa swimming pool. Ayan. Hindi ka malulunod, bebe. Ano? I made Mom get in the cold and the hot spa. Astig. Alright, the cold plunge challenge. Freezing cold, eh? Here he goes. And of course, pinakita ko sa kanila ang sponsor namin na Valor. Diba? Valor. Hey, look at this here. Look at this. Come up here. Look at that. Who's that man? Yeah, he's a sexy beast. Sexy beast. Yeah. Oh, it's sexy man. But my favorite part of this trip was watching Mom and Shanta do virtual reality.
Tayo. Come on. Sige na. Come on, Santa, kaya mo yan. Great trick. Ako na lang. Maraming salamat po sa panonood. Kita-kits sa sunod na video ng Duwanta. Alright. Subscribe kayo sa channel ko. You're beautiful, shine like a star. You got me